Hello guys! Hello Pilipinas at sa lahat na nanonood sa buong mundo. Ito si Mike Padua. Natuloy tayo sa pinaka-latest update na yung araw ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 11 hanggang 13, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Umpisa na natin ang pinaka-latest update. Mukhang nandyan pa rin mga pabugso-bugsong ulan, dala ng habagat. Maganda naman po dahil hindi naman po umaabot sa alarming levels, lalo na dito sa Bicol. Nasa 5 to 10 mm lang po ulan, especially dito sa Naga. At sa ibang areas naman, tulad ng Mimaropa, yun medyo mataas ang amount of rainfall. So medyo mapanganib po sa mga mabababang lugar na magkakaroon ng pagbabaha at sa mga nasa slopes ng mga bundok, baka magkaroon ng mga landslides. So mag-iingat lang po kayong lahat.